naging client. Iti kasalang barangay. When ka? Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. Eh, syempre, Rugyanan tayo meten apo. Iti, bakuna nga gala-gala. Dagiti mayat apo. Kamang Ted. Mayat nga tumulong. Kena, mangiparik na apo ti panagayanda. Kini, John Romel and May Ann. Daytoyan apo iti oras. Winugundaway. Tato kasta, mas maiparik nayo. Iti panagayat, panagsuporta. Iti agasawa. You heard it, darling, you look perfect tonight. Nakita po, nagswerte, Dana. Daratamin din apo ni Apo Mayora. Kadona ni Apo Mayor Marcos. And kasama na po dagiti aspirant sa Kuryang Bayan ni Chill Carpio, ni Ma'am Cornelia Gabayan. Carry more than just my secret. To carry love, carry children of our own. We are so kids, but we're so in love, fighting against all. Again, kasamit na damit na po ni Apo Paul Balong-ang. This time, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I say my future in your eyes, baby. Ado pa yapo. Ulite, kadagiti mayat. With you between Matumulong. my arms. Kena mangiparik na. Barefoot on the Iti pundo ground. nga panagayan, suporta. Listening to Kini my favorite song. Mr. and Mrs. Then I saw Sip you Aten. in the dress. Dahito yun na po, ti Gundaway. Beautiful. Tato kasta, ket maiparik nayo. Surface. Iti nabara. Nga suporta ken panagayat yo. Iti dua ang asawa. Daratame ta po, dagiti datumang nagagagit nga barangay officials. Iti palitod. Dagiti kakabagyanda. Dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the ground, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in paradise. Ayan, nagiti aspirant sa Kuryang Bayan member. Chill Carpio, Paul Balog-ang, Robert Ramos, Andrew sa Kuryang Bayan member, Andrew Pudlao, aspirant sa Kuryang Bayan member, Russell Kapua, and Roy Gamonak, and of course, Ma'am Cornelia Gabayan. Nga naayatment apo nga ng TED, kinang iyawat, iti regalo para kini John Romel, Ken May Ann. Nagaduda pa ini. Dagiti kayat na ba po nga humabol. Adapay apo ti may isang sonata. Kung naman akalain na at di ko rin inaasahan pa ng tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap ko na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat
Doon pa yapo nga humamol. Ada pa yapo ti may nga sonata. Nais ko'y laging kapiling ka. Okay. Ayoko nang So, bilangan tayo na po. mag-iisa. Bilang ako ni Gana Ganda sa piling sa kamulo. o kay Tagitigay na pa yapo nga umasidig. Ako ako'y tanggap na hindi ka Kaya't na po ang mangyawan, pinakilala. iti regalo. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Rogyan ako na po bilang. Naman ang isip ko. Alauna. Bawat panaginip ko. Alas Ikaw 2. lang ang tinitipon. Alas Sa 3. puso ko ito. Lagi Alas akong 4. nagdarasal. Alas 5. Hinihintay kita ng kaibigan. Tapay abot yung humabol. Ika'y na may Alas kamay. 6. Ngayon'y abong kamay na kita. Awan sana. Alright, thank you so much. Sunata di Away Band. And syempre, hanmit mabalin na po nga agtugawlat na dagiti agasawan nga. Awan sukat dagiti na isabit tayo. Oray no agin nung dala ko mamit ana. Alang amit ana mayor. Na ako pengan. Agin nung nguda ko ang ko pa imbaga nga kis kay ati mo nobyo utog utog mat. Sana Agoray ka na, oray na patpatugan. Ipermis mo pa. Permis mo pa. Permi mo. Dahil ati nobyo, ko pa ibaga nga